naimbag nga oras yung kay Lokwan. Ayan, ket welcome kayo dito yung programa nga Sa Miwenti Distrito. Ayan, kadwak tata ni Kabsat Clifford. Wen, Mang Japanese. Ayan, awan ngamin ni Kabsat kay tata medyo, medyo dajday nga at kulkulong di balay na. Di balay da. Baka pamismet ni Kay, nabaygang ko nakita niya. Hi, amiga Kay. Hi, amiga. Kay. Kumusta ka dito, Kabugaw? Ingat, stay safe. When? Ayan, then of course, another Saturday manenti, intay ited kadagiti viewers tayo ket parang sa akin tayo mansudan partner. Wen, amigo. Wen. Ayan. Yan, partner ko tata ni amigo, ni Kabsat Amigo Clifford. Ayun, thank you so much ha. Ayan. Ayan, kaya nanyamin nga ruti ububraem kadagiti na palabas nga al daw amigo. Amigo, syempre, dito yung pandemic man bigla mga nag-MECQ tayon. So, nagpanunutak iti mabalin nga ubrayan nga ag-deliver ti makmakan kasjay. Ay wen gaya, may wen. DJ Potpots. Check nyo Potpots. Paki-like and share yung page namin po. Ayan, adati FB page yo. FB page, Potpot. Ayan, Potpot. Agidal deliver, kaya nagkararamid. Shakti mismo nga glot-loto para Wow. kada kayo. Sapay ko matag-order kayo, kaya na ma-appreciate nyo jay raman na. Ayan Kasi made from the heart. Ayan. Yan, DJ, kunada nga no gluto kaya made with love. in sa puso, naimas. Uwi na, naimimas nga talaga, amigo. Sobra. Siyempre. Kabsat. Nya may nagiti product mo, Kabsat, DJ? The product ni Kabsat is the crispy chicken sandwich kaya chicken spaghetti. Well, the chicken spaghetti, kaya nga naramanan ni tatay, nagimas talaga, lalo di chicken, kasla KFC. Kasi KFC. Uy, naman, promise. Thank you so much, amigo. Para kanya, kaya DJ, kuha ngamin, DJ, chicken ngamin ti KFC, kaya naimas para kanya. Ore, shock mat, amigo. Awan unay ti Naimas talaga. Awan unay ti adong kuana din. Awan unay ti adong arena na, solid talaga. Shock kami, amigo, kahit mat adya adong arena na unay kasi na tawag nito. Natangken no buhay-bayag. Tapos na spaghetti Kabsat kaya na imas talaga nga super solid. cheesy. When cheesy can solid talaga DJ. Potpots. Page me po pa-share or pa-like. Yes. Thank you so much mga kabotpots. Ken of course, kumusta met dagiti agbuybuy at tadita nya ti pangal daw yo. Baka no danay mas nga pangal daw dito. Ori ko mati sinigang nga baboy Mang Jeff. Wen mabalin sinigang nga baboy. Tapos na alsen. Wen siya ke ko ori batcho ko kasla kaya ko ti batcho. Wen saan dinengdeng naikanti ko ana. Ate inabraw ko nam ko Mang Jeff nagimas. Wen. Tapos adalang na prito nga ko ngaykan. Wow. Well, once again, kadagiti amin nga agbuy-buya kanya mitag. Shout out ta partner Clifford. Tapno met. Shout out amin kada kayo amin nga agbuy-buya. Makita ka dagiti agbuy-buya. Ayan. Ayan ang monitor tan partner. Ayan da kay amin nga agbuy-buya dita. Thank you so much. Ayan, good afternoon. Kunana ni Kabsat Badet Costales. Ayan, shout out Frances Maika Castillo. Ayan, adupay partner. Sino pa'y dagiti ka? Hello po, kunani Hazel Ponce Alcabedos. Oo. Thank you so much, ma'am. Hello, ma'am. Oh, direct kitam dito ni Kuya Jeff yung price na di ko pa nakuha. Ayan, yung cellphone to, nag-PPM si sa akin. Ayan, yung cellphone ito. And then, shout out din kay Ma'am Nicole Sabeliano. Ayan. Na nanonood sa amin. Hello, Ma'am. Hi, Ma'am. Ayan, hello dyan. Sa kasi ate na kasama niya. Sa kasi Gavin. Hello po sa inyo dyan. Ken, of course, kadagiti... ayan. Ken, of course, kadagiti amin nga agbuy-buy at dita. Shout out kayo, apo. Ayan, nga pa'y dagiti shout out dita, partner. Shout out kini Kat Nix Nicole. Naimbagngal daw mo manang kunana. Yes. Hello, Ma'am Eka Faye. Naimbagngal daw mo manang Kat Nix Nicole kunana. Okay. Ayan. Eric Urbano Reintegrado. Hello po. Hello, sir. Happy watching. Hello. Yeah, Kada kayo hello. amin.
Yes, ito yung sinasabi ko sa iyo, 'di ba? Si Frances Micah Castillo, yung taga Sinait, taga Pugos. Yan yung cellphone niya noon. Ayan. Sige, Frances Micah, i-deliver namin yan. Kasi kasuhin na natin. Oo. Ayan, sa dami kasi ng trabaho natin, di ba? Oo, Ayan. nakakalimutan. Oo, lalo pag, oo. Mostly kasi ng mga nananalo, Clifford, taga malapit dito sa vegan, kaya pinupuntahan na lang dito sa Kasi sa saan ba yun? Taga saan ba yun? Yung taga Pugos, Cabugao Pugos, din. Cabugao. Medyo malayo nga. Yes. Malayo nga talaga. Ayan. Hello din kay Ma'am Mona Lisa Savelia. Ayan, gandang hapon po sa inyo. Hello Ma'am Mona Lisa, parang ikaw na maganda sa picture mo. Oh. Ganda-ganda ng picture niya. Sana all. Yes, and of course, i-share you dito yung live stream po tapno mga bakay manenity prices, loads, 100 peso load, 200 peso load, ti prices tayo tatawat sinabox, laing ti ipag-game time. Games tayo. Yes, and of course, they did name that tune, Madam Dama, partner Clifford. Abang-abang lang, mga kabsat. Yes. Ti pa-premyo tayo. Yan, Itangal daw. please pa-share dito yung live stream. Ayan, tapno makita pa dagiti daddu mga friends tayo. Mga friends tayo. Ayan. Then, tapno ma-share dan to. Yes. Tapno dapat i-chance yung mga bak iti load cellphones. Yan. So kantaan na karon din so ida partner. River Maya. Makanya yung kami ng mga bubuhay kita. Adik sa'yo, awit sa akin, ilang suwanan sa akin, mga kwentong darating tungkol sa'yo at sa ligaw. Iyong hatid sa aking buhay, tuloy ang bida sa isipan ko ikaw. Sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Sabik sa'yo, kahit mag-iba na tayong magkasama, parang telesine. Ang ating ending, hatid sa bahay niyo, sabay goodnight, sabay may kiss, sabay bye-bye. Whoa. Sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Shout out, partner. Shout out po kay Ann Vallejos Tex po and Angelica Villeda Tabula. Shout out Kuya Jeff, sabi niya. And
Absat, salamat po. Lalo na lockdown na naman. Winnie Road, Francis Micah. Yan, good afternoon kay Kat Nix. Ay, idol ko na ni Galinato Alberto. Hello, sir. Oh, sa umangat sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagbihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sa school at sa flag ceremony, hanggang uwian araw-araw, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. At kahit na mag-aanak kayo, magkatuluyan balang araw, hanap-hanapin ka. Hanap-hanapin ka. Thank you so much. It was the nation by River Maya. Ayan. And sabi ni Jen Mendoza Pano, hi Kuya Clifford, hi. Hi Ma'am Jen Mendoza Pano. Hello po. And shout out amigo, sabi ni Joe Derek Valdez. Ayan. Ayan, kumusta yung audio natin, guys? Ayan, okay lang po ba? Ayun. Ayan, kadagiti amin nga agbuy-buya kay nagdingdingig tatalita. Kumusta dito yung audio tayo? Ayan, feedback kami man. Ma'am, sir, dito eh. Ayan, dakay nga agbuy-buya. Ayan, hello, kadagiti amin nga agbuy-buya manen. Ken ni Paps, ayan, ni Raipol Alviar Tenorio dita Kabugaw. Ayan, hello kanyayo dita duada ken ni Cyrene. Ay, San Juan ba? Kabugaw ba or San Juan soon? Ah, San Juan pala. Ayan, dita, kumusta ni Paps Rai, Paul Albiar Tenorio. Yan yung kasama natin noon na pogi na maliit. Ayan, okay lang po ba yung audio natin dyan? Oo. Ayan, okay lang po Sana ba? okay lang, no, Mang Jeff? Oo. Ayan, shout out my partner. Tapno may bagata amin. Ayan, mabalil ako mga ibaga amin. Kaya nga, ang daming shoutout eh, no? Whitney Road. Sabi ni Mari Paino, Adolfo, shoutout po, sabi niya. Ayan, hello Ma'am Maripaino Adolfo. Nakakano, kala mo piano eh. Paino. Ayan. Ayan, Yan, partner. Ni Mary Ann Paino, Binoya. Binoya. Shoutout kay Ayan. Micaela. Hi po, ma'am. Hi po, ma'am. Kay Sir Eric Reintegrado. Hello, sir. Kumusta dyan? Hello to Hannah Jane Reintegrado. Ayan, sinasabi niya kanina dito. Vallejos. Ayan, okay lang po ba yung audio natin? Pa-check naman po. Opo, pa-check na lang po. Ayan, hindi po ba Paki-comment down na lang. Oh, yes. Paki-comment na lang po at mananalo po ng mananalo ng singer si Clifford. Papanalunan niyo. Grabe ka naman, Mang Jeff. Binenta Ayan. mo pa ako. O, pamain na lang po ito. Ito, pamain na lang daw po si Kiyon. Yung, yan, pamain na lang po yung kasama ko dito. Kung ano. Hindi, pwede po. meron na. Ay, meron na ba? Oo, meron na. Eh, Meron na dyan sa amigo. Ay, amigo. sige, kanta muna tayo, partner. Okay. Here's song by, sino ba kumanta niyan, Kuya Jeff? Coldplay. Wow, Coldplay. Yan. Sana hindi na siya lumamig. Yun nga eh. Yan. Kadagiti amin nga databalayo da kay Latana po. Ayan. Medyo tayo tata. Medyo stricto tayo tata. Oo, MECQ. sobrang stricto talaga. Yes, MECQ tayo tata. So nga, stay safe. Stay safe mga kaibigan. Ingat-ingat lang. Hello, Jerry Bibbs. I love you, Pops.
thoughts and ask your questions. Well, let's go back to the start. Running in circles, coming up tense. Our heads are science apart. But he said it was easy. Oh, it's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Take me back to the start. I was just guessing at numbers and figures, pulling your puzzles apart. Questions of science, science and progress do not speak as loud as my heart. Tell me you love me, or come back and hide me. Oh, and I rush to the start, running in circles, chasing out days, coming back as we are. Nobody said it was easy. Oh, it's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be so hard. I'm going back to the start. Ayan, thank you so much. Thank you so much. Ayan, shoutout ka no partner. DJ, ayan. Sino dito shoutout tita? Ayan ni Sir Raymond Sir de la Raymond Peña. De La Peña. Ayan, hello Sir Hello, sir. Raymond. Ayan, kumusta ka ditan? Ayan, kumusta ni ma'am? Kumusta ni Ma'am Essie? Ayan. Hello po sa inyo dyan sa San Vicente, sina Sir Raymond de la Peña. Thank you. And Thank you, of sir, course, for kay watching. Ma'am Nicole. Ayan. Ayan, so pag-game town partner. Ayan. Okay, ayan. Nadupay. Dati nakitak dito silin ko na natatay. Hello, kapot-pot ko na na. Oh, wow. Thank you so much, ha, Kapotpots. Ayan. Hello, kanyayo dito. Please share po and follow Kapotpot. Yes, Ken, of course. Hello kay Ma'am Joanna Mercado Ilyar. Ayan, dagiti tough fan tayo, dagita partner. Wow. Sana Ayan. all. Top. Ayan. And ni Yil Ricotoso. Ayan, hello Yil po sa inyo. Ricotoso. And Hello happy po, sir. watching. Ayan. Ayan, Ken. Hi kay Tess. Hello, Tess Barbon. Ayan. Hi, Ate Tess. Nanonood siya. Hello, Tess. Ate Tessang. Ayan, si Badet Costales. Pa-shout out amigos ko na. Asan? Saan? Ay, yan ba? Yan si Eric Urbano Reintegrado. Sabi niya mabuhay LGBT daw. Yun pala yung sign, ano? Yan yung mga LGBT na friends natin dyan. Oh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Hello po sa inyo. Ayan. Mga proud. Ano pa, partner? Sabi ni Ma'am Mona Lisa Sabella,
Shout out amin nga taga Kabugaw. Stay safe. Ayan, stay safe po mga taga Kabugaw Stay dyan. safe kasi partner tata madamatay ti MECQ. Ayan, nagadong ili partner. When Ayan. nagadong nga ilit apektado partner nga talaga. When, Sobra. Oray, dagiti na do mga ko apektado ngim anusan tay laeng apo. When ano santay laeng, barbaring no ka, bumasit ti ka, kaso tayo Yan. ti COVID-19. Bumasito met lang deta kasi ni manangasi ni Apo manangasi ni Diyos. Apo. Ayan. Can of course shout out kay Mami Tin. Ayan. Hi Mami Tin. Hello po. Ayan. Mami Tin, hello Mami. Sana all. Ayan. Hi Mami. Ayan yung kasama namin nung isang araw na nagpa-coke, coke. Ayan, Magpakok ba? Oo. O baka naman may gustong magpakok dyan. Mami Tin, Kabsat. pa-coke naman ulit dyan. Mama Tin. Mama Tin. Wow. Ayan. Mami or Mami, Mama Mama pwede Tin. rin. Ikaw naman. Mama Tin. Mama Ayan, Tin. hello. Tita kasi ang muntik ko na siyang maging tita. Wow. Hi tita. Tita Tin. Hi Tita Tin. Ayan, Mama Tin ang Mama Tin ti pangawag da kanya na, di ba? Oo. Usually. And syempre, wag natin kakalimutan itong shout out kay Anjangs. Ay, Hello po mga ka-Anjangs. Hello sa mga taga-ka-Anjang dyan. Hello Sina, po. Oo. sina Sir Anjo. Oh, Sir Anjo. Pareng sina Anjo. Ma'am Lea. Ma'am Lea. Ayan. Thank you so much. Hello kanyayo dita Anjang. Unlimited Unlimited ano ngayon? Unlimited ano ba yun? Samgyup. Ayan, Samyuk. Ayan. Pero ayan, siguro after sarap. MECQ na yan. Pero Oo. pwede rin silang take out. Take out pwede? Oo, pwede naman siguro. Baka ano? Yan, hindi, may mga product naman sila doon eh. May mga silog-silog product naman. for take out. Oo. Yes, yan. Marami. Akala ko pwedeng mag-take out ng Samgyup. Hindi naman. ubos yun, amigo. Ubus talaga. Ubos talaga yun. Oo, pag take out, grabe ka naman. Ayan, hi kay Ma'am Maria Fetalanya. Hi, ma'am. Ito yung idol ko na maganda doon sa Wow, Anjang. sana all. Baka naman, Mang Jeff. Ayan. Hindi, kasi lagi niya akong binibigyan ng discount. Ganun ba? Bakit ako? Walang discount. Eh, syempre. Libre lang. Oo, syempre, hindi ko niya type eh. Basta, hindi, joke. Ganun ba? Hindi, joke. Oo. Sana ma'am, maging type mo na lang ako. Hi, Ma'am Maria. Ayan, hello. Hi, Ma'am Mayang. Hi Joke po. lang, Ma'am Hi, Mayang, ha? Joke lang po yun, ma'am. Ayan. Angelica Villado, shout out kay ni Sir Rex Kilya, Kuya Jeff, nag-birthday. Ay, Wow. birthday ka no, tata. Happy birthday to you. Happy birthday. to you. Hi, Sir Rex. Happy birthday. birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, happy birthday, Sir Rex Kilya, Kuya Jeff, nag-birthday. Happy birthday po, sir. Happy birthday. Ayan, happy birthday po sa inyo. And baka naman may dyan, papansit or burger. Wow. Ayan, shout out po kadagiti amin nga taga Nambaran, Santo Domingo. Ay, ayun, may deliver ako bukas. Ayan. Mga kapotpos, andyan po kami sa Santo Domingo bukas. Baka gusto nyo magpasabay. Ayan, I-DM nyo po ang page namin, Ayan. kapotpots. Dati kakasinsin ko dito, da Ateweng, da Tongtong, Arisabal. Oh, may mga Arisabal doon sa Nambaran. Nambaran. Ayan. Sumot lang. Oo. Damano. Idol na ka, DJ Mang Jeff. Ni Sir Justin, ayan. Taga Nambaran din yung kasama ko sa ADV. Ayan, hello po sa inyo dyan. And shout out Ayan. pala sa mga ka-group natin dyan na mga taga-ADV, yung HACP. Wow, nakita ko yung mga ADV nyo. Ang dami nyo Oo, Sobrang masaya dami. kasi mag-rides. And of course, sa grupo rin natin sa Amigos Riders Club. Hello sa Amigos Riders Club. Ayan, hello po sa inyong lahat dyan. Ayan. Sakto, si Alan, yung natin, coordinator. Ayan, coordinator natin, si Sir Alan Ablog. Amigo, crush mo nga tan, amigo Jeff. Yan tayo, amigo eh. Ayan. Psst, tala na. Tala na ka, tala. Tala. May nanonood. They joke. Ayan. And of course, hi din kay Emro. Ayan, Emro. Parang Embro, hello. Ayan. Hello. Happy watching, brother. Ayan, so pag-game tan partner, dagayam ti kota. Dagayam ti pag-game ta.
ito. Yan. Alright. What's in the Ayan, box? kitain taman. Ano to? Specific. Ayan, very essential dito eh. Okay. Kailangan mo yan pagka, no? Oo, kailangan mo yan. Ayan, hindi po ito lugaw ha. Yan obvious. Baka mamaya, malugaw-lugaw na. Oo. Essential po ito sa katawan. Ayan. Ito yung ipapugto mi apo nun niya detoy papugto mi nga mga bak iti 100 peso load. Ayan. Data. Okay. Sana all. May 100 pesos. Oo. Sasagutan mo lang. Pang ano rin yan eh, pang ML. Pang ML ulit. pwede rin, pang ML. Ano ba? COD? Ha? COD ba yun? COC? COC. Hindi, meron COD, di ba? Oo, yung hindi ko alam yung iba eh. Ako din, wala akong alam. ML lang alam ko eh. Pati ako. Oo. Call of Duty. Call of Yan. Duty. Sa mga Ayan. nagko-Call of Duty dyan, pasensya na po. Hindi po Ayan. kami fan. Ayan, and PUBG siguro pwede rin. PUBG pwede pa. Oo. Ayan, pagtuan nyo apo, what's in a box tayo tatawa, Ayan. 100 peso load. One word lang daw ang kailangan dito, mga, Di ba pati Amigo. brand? Yung brand saka generic brand? Okay. Ayan. So essential dito yung apo, dito yung ti uneg na. Ayan, essential. Anya ka di dito mangitad kan partner ti mangted ta ti mesa nga kwa. dito kat apo kat inuman ti tao. No, ada marikrik na. Oo, may inom. Ayan, may inom. Ayan. Panlaban. May inom. Panlaban sa sipon. Panlaban sa sipon daw. Sabi na amigo. Ayan, dapat ke brand name dito ya. Brand name po nga Hindi- generic name, han nga urayan niya nga name, basta brand name suna. Ayan. Ado dito magbaga alcohol. Essential te alcohol, pero han nga dito right med ascorbic acid, hindi po. Ayan, hindi po. Vitamins, biogenic alcohol, safeguard. Paracetamol, sanitizer, lip tint, Ito, ascorbic acid. Decolgen. multivitamins, saan Ayun po? na, may nanalo na ata. Meron na, sabi second. Ayan. Ayan. Ayan, alam na alam ha. Alam na alam. Ayan. Ito, Nanalo si Raipol Albiar Tenorio. Congratulations, Raipol. Ayan. Okay, Congrats po, Sir Rai. Nanalo ka ng 100 peso load. Sana all. Ayan, 100 sana peso. all. Ganun lang kadali, Mang Jeff, may Oo. 100 pesos ka na. Ano Grabe ka na. lang. Samantalang pag kami nagdi-deliver maghapon, magkano lang kinikita? Hindi naman, ikaw naman. Okay, alam mo, partner, kahit maliit yung kinikita mo kung marangal naman, Oo. ayan, wag ka ikaya. mahiya. Wag ka mahiya doon. Oo Yan naman. kesa naman yung nanloloko ka ng ibang tao. Oo Diba, naman, mas na-appreciate natin yung mga taong Nag-e-effort para, nag-e-effort. diba? Para umangat yung sarili. Ayan, agaputiling iti Gaputiling et kitkitain. mo. Yan, Oo, kitkitain tayo gaputiling et talaga. So nga believe na king ka-idol ka nga talaga. Mas idol ka lang, Ayan. Mang Jeff. Agpanpanunot ako nun niya tilako kun. Baka ilako pa yamin nga bado kada pantam no. Sa akin na lang, pamay na lang. Ayan. Dati bado ang mabal sinuka ta. Nagbali na, Mang Jeff. Oh. Nalawa dito yung weekend ka nalawa dito awan. Okay lang, Mang Jeff. Ayan. Basta maging maswerte na to ka sa kanya mo. Ayan na, swerte kami. Ayan. Swerte Lahat ka naman ti tayo business. swerte. Ayan. Depende lang sa tao yan. Depende kung paano mo dalahin yung Yes. swerte mo. Tama. Ganun Ayan. lang yun. Tama, katulad ni Clifford, swerte. Pogi na nga. Ay, hindi. Wala Masipag ka pa. Ayan, masipag Doon pa. lang tayo sa masipag, Mang Jeff. Maganda pa yung asawa. Ayan, di ba? Hello, shout out kay... Shout out kay Nastasia. Ayan, hello Anastasia. Ayan. Kumusta ka dita ading ko? Nung yaman ti Bubrayan. Hindi nakasama kasi yun eh. Ito Bubrayan natatani Anastasia. Mag-aaral yun. Okay. Ayan, nagmayaman ginaga na Anastasia. Kasula walaing. Kasula niya dagijay. Kung babasahin mo yun, Mang Jeff, Nastasja. Anastasia. Anastasia. Yan yung ano. Yung, ano yan?
Okay, ayan. Ayan, so kantata manin. Anya ti kayak mo kantaan tamang Jeff. Gariga. Pero so ba yes, Ruban, mga kaibigan. Thank you so much guys for watching us. Dito lamang sa Mawing ti Distrito. Sa Miwing ti Distrito. Ilang beses nang nag-away hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati maliliit na bagay na napag-uusapan, bigla na lang pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. At kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na kung susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, walang iba. Walang iba. Nagsimula sa mga asaran hanggang sa magkainitan, isang eksenang bangayan na naman. Ba't ba kasi pinagpipilitan ang hindi maintindihan? Hindi naman kinakailangan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. At kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. At kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, walang iba. Walang iba. At kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. At kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, huwag ka lang mawawala. Walang iba.
Idol Thank you so much. Clifford. Maraming salamat po. Yes. Ayan, sabi ni Kay, hi mga kuya. Ayan, Hello, Kay. sabi Hello. niya. Miss ka na namin Ayan. dito. Hi, Kay. Ayan. Sabi nga, awang ka. Ala Nakulong. ka. Nakulong. Ay, kawawa naman si Kay. Ulyem pa lang gialad, Kay. Ayan ang mga naraman ng DJ Spaghetti Ken. Wen, sayang. Nga libre ni Amigo Clifford dito yan. Ayan, sayang. Ayan. Sayang di spaghetti Ken DJ. Yan, chicken. Chicken. Ayan. Naimas na Fried spaghetti. chicken. Lockdown ayang. Aray. Ayan, i-take out minto lang tani di kwan. Ikaan minto para kingkan. Mabsug kan tulatan gano'n. Ayan. Mabsug ko mabisinan. Makakit-kita mga naman. Mabisinan umapat. Ayan, amiga kay hello, Ken kay family dita. Yes. Kabugaw, ayan. And syempre, I would like to greet my family, syempre, sa Santo Domingo, lahat ng family ko dyan. Molina and Bermudez family and Montero family. Hi sa inyong lahat. Keep safe. Ayan ko na padalayo latan kuya. Nangina pa LBC na. Wen. Baka half to langin, no? Kinanda jidalan. Kinanda jidalan na bisin. Nabisinan. Mabaling ka na sumali pa games. Direct, sabi ni... Okay, hindi daw pwede. Hindi daw pwede. Ayan, so... Ayan, kanta Akmet Suda partner ti may summit. Wen, si Kamamot partner Kanta ka tapno. Medyo sumagirat si ka. Amman kasta talaga no. Kasta talaga dagiti nagaget ag deliver lang ro then ag luto pay. Pero may Ay, mang Jeff, grabe. po, sobrang makabannog kasi ag-prepare ka ti Ravi. Tapos itibigat, agluto ka. Saka pala ag-deliver. Agawid ka nga malpas di morning deliver mo. Agawid ka, agluto ka man, ag-deliver ka man. Yes. So nga, shout out ka dagiti Grab drivers dita. Dagiti, halahan lang nga Grab. Dagiti, ag-deliver ti nyaman nga klase ti makan. Shout out kanyayo amin. Saludo na kanyayo ta amok tirigat na gamin Mang Jeff. Ag-deliver. Man, kore siya, di pandemic partner kaya gidal deliver na may ti face mask. Wen Ayan, mo nga kasi- makita ka ron di face mask mo iti. So, awan talaga ti mga kaidi ag horde da iti aggatangin. So nga, nagpanunod kami nga aglako ti face mask idi. Ken at least adumat na lakwa Mang Jeff, Ayan, di ba? adumat ti nalakwan. So nga diskarte lang ti panagbiag no kadagitoy nga panawin, pandemic. Para kanya yung namin nga in love dita. Yan, lalo kin ni Amiga K nga in love. Hello Amiga K, I miss you. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time to feel this feeling I have inside. I'm a hopeless romantic is what they say, falling it out of love just like a play, memorizing each line, still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, dream of you in the most special way. You're beside me all the time. Nagsayo din, Kuya Jeff, ko na ni. Nagsayo din, basta nagsayo din. Edjo Serra. I have loved you and I'll always will. Call it crazy, but I know someday you'll feel this feeling I have inside. I'm a hopeless romantic, I know I am. Memorize all the lines, and here I am.
struggling for what, still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want. You don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. How I just is every minute, every second of the day. Dream of you in the most special way. You're beside me all the time. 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 Yan, medyo katunog, partner. Song from Basil Valdez. Ay! Yan, yan. Yan. Kantain ni Constance Clifford. Yan, shout out kadagiti amin nagbubuya pa dita. Iti 40 million viewers tayo. Oo, nagado. You give me all Para kini amiga kay ulit. the strength to will to keep on. No one else can make me feel this way. And only you can bring out all the best I can do. I will leave you turn the tide and make me feel real good inside. You push me up. Thank you, Ma'am Jessica Takla, for the 45 stars. When I'm about to give up. Thank you, Ma'am Jessica. On my side when no one seems to listen. And if you go, you know that things can't help but show. Hello, Say. Kumusta, You bro? break the soul and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet little eyes that stare at me and make me sing. I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. Naglamuyot ka no pinang tiram. Naglam mo yung pinagtira. Kuna ni amiga kay. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know that things can't help but show. You'll break the sun and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness
Ang galing talaga ni Kuya Jeff mag-ano. Yan. Yan, thank you Sana. so much. Sana lang talaga. O sige, palit tayo. Yan, palit tayo sa kapugian. Grabe ka naman. Hindi naman sa gano'n, Mang Jeff. Ito naman, yung kapugian pa talaga yung naisip. Oh, tapos ano, no? Tapos Ay, hindi. nagre-react. Pwede, Mang Jeff. Basta swap tayo. Oh, Akin yung kayamanan mo, sa yung gwapo. ay, hindi. ano? Hindi. Ano, game? Hindi naman pwede yun. Ano ba hindi pwede? Alam mo, ang kayamanan ko lang yung pagmamahal. Ayun, tayo eh. Pares lang tayo. Mayaman lang ako Mang Jeff. dun. Mayaman talaga ako sa pagmamahal. Tsaka... Saka mayaman ako sa utang. Hindi mo lang alam. Pares tayo. Eto kung wala kang utang, hindi ka tao. Oo. O ba't inaano mo si Direk? Hindi, sa camera. Sa camera. Ayan, Direk, oh. Ayan. Wala ka daw utang. Nako po. Hindi, sa totoo lang no, Mang Jeff, no? Kailangan mo talagang umutang. Yes. Sa totoo lang. Kahit sabihin mo wala kang utang, sa susunod na meron pa. Oo. Siyempre, lahat naman ng tao. Kaya lang, pag umutang ka, dapat Alam mong kaya mo dapat responsable ka rin. Oo. Na- Depende kung anong klaseng utang yun, Mang Jeff. Siyempre. Oo. Yung utang na loob, hindi naman pwede yun. Ayan. Bayaran mo yung utang na loob. Ano yun? Utang na loob din. Utang na loob din. Oo. Ayan, Pero, ayun na nga. Pero, Sige. Ayun na. Sabi ko na. Chill lang kayo. chill, Makakabayad din chill. tayo. Sipag at tiyaga, mga kaibigan. ayan. Kailangan natin Hindi nga, Kuya Jeff, kahit sobrang kahit sobrang, Oh, tama naman Pero yun. hindi ko naman nilalahat, pero alam ko naman na Talagang galing talaga sa puso yung sinasabi. Siyempre, ako, alam ko may utang ako, Kuya Jeff. Oo, kahit sino naman. Pag magbi-business ka, Mang Jeff, kailangan mo umutang ng pera, no? Lalo na pag malaki yung puhunan. Yes, talaga. Oh, tayo nga may utang sa marami tayong bill. Yun yung utang natin. Ako po, may utang Oh, tayo. bill sa marami. kuryente, bill sa Sa internet. internet. Yan, Dami. utang na yun. Kaya nga eh. Pero dapat mo lang bayaran kasi Siyempre, pag hindi mo binayaran, wala na. Putol. Finish na. finish na. Wala Finish na, na. finish na eh. Yun tayo eh. Finish na, ikakat off yung internet mo. Aray, hindi ka na makakanood ng Kabsat channel. Paano mo nasabi? Ano mo nasabi? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal eh. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal eh. Hindi mo naman makikita sa Di mo naman makikita sa pagmumukha ng tao eh. Ayan, so pag games time manen kakabsat. Ayan. Oh. Andito na Ito. naman yung mahiwagang Andito na naman yung box. mahiwagang box. Yes. Yan, Coco Magkano ang premyo? Martin. Kunana Magkano? ni Amiga K. Kukuman. Uy, Kay, huwag naman masyado. Kuko ni Mar. Kuko. Boko Martin na lang. Ito naman, oh. Thank you kay Sir Rosario na nag-send ng 45 stars. Wow, sana all. Ayan. Hindi ba pwedeng i-cash Sa out ang pera? kung pwede lang sana. Sa Gcash na lang sana natin, no, direct. Yan, sa Gcash natin. Yan, meron Ay, tayong- parang say, yung order mo sa akin bukas de-deliver ko mga Ayan, hapon. si Say, isang din natin yan, kasama sa musika. Musika. Ayan, isang Lodi din yan. Ayan, Lodi Oo, cake. magaling na vocalista yan si Say. Ayan, Say sa Kapampangan. Hello. Say Hello, bro. fear Hello. mo. Ayan. Okay, pa-game sun partner. Oh, ito na. Ayan, Hindi ko pa alam eh. Ano si bang Ripper laman to. nito? Tingnan natin. Kulog-kulog. Ano to? Ito. Parang ano? Ano to? Direk, ano to? Direk, ano to? Ano daw to? Pag-isulat naman dyan, hindi namin alam. Ah, okay. Yung ano ng... Ano to specific? Anong specific name nito? Yung Anong generic generic? name. Ah, sige. Ano bang... Baka may ano yan. Wala namang pangalan dito. Oh. Ah, okay. Yun oh. Ah, okay. Wow, para lang sa mga mayayaman to ah. Yung spelling ha, i-ano mo yung spelling. Ano yung spelling? Ganyan talaga? Tignan mo yung ano ha. Oh, hindi ganyan ah. Letter O yan, di ba? Oo. Okay, so yung price natin ay tumataginting na 100. 100. Ayan. Mananalo po ng 100. O yun, sasagot ka lang. May 100 ka na. Oh. Yes. Kahit nakaupo ka lang sa sa silong ng mangga, Kuya Jeff. O nagpapasa.
sige. Ayan, potency. Kuna naman dito. Ayan, ang galing Potency ng mga agad? Grabe naman, wala pa nga. Immune Pro ko na naman. Ang galing nyo mga lods ko na ni Say. Ayan. Thank you. Say niya. Mayakon di tabalay yun. Wala tikwat ta, say. Ating man ko ano ba yun? Sinanglaw. Kahit ko mga sinanglaw tata. Puri na pudot ng Jeff. Baka naman may magdadala sa atin ng kahit halo-halo man lang dito. Uy, baka wala. Hindi pwede kasi ano. Ay, ayaw. Oo, baka hindi pwede. Bakit naman? Hantay may nga mabalinti rumwar, di ba? Ay, oo. So, lang nagpa-deliver ka, tiko, ati, niya di yung pasabay. Pasabay pwede yun? Oo, pwede siguro. Ayan. O sa mga pasabay po dyan, Ayan, baka naman po, Yan no, at dati nabati dita. Mabalin yung ibati to atitid studio. da, okay lang. Yan, clue na daw, clue na. Ayan, anong first clue natin? Ayan, paki-research na lang direct. Oo, ayan. Ito ang ano nito, ang... Ayan. Para sa mayaman yan, Mang Jeff eh. Oo. First clue natin para sa mayaman. Hello kay Just Tony Tubog. Hello, brother. Oo. Ingat ka dyan. Stay safe. Wala ako nito kaya hindi ako mayaman. Parehas tayo, Mang Jeff. Kaya wala talaga. Ayan Ayan. pa lang eh. Kayod kalabaw. Kayod kalabaw talaga tayo. yan. Sobra. Ito, pang ano to, pang mayaman. Kung Baka, baka pag sinuot mo yan eh. Oo, Diba? sikat ka Alam mo na. na. Oo, sikat ka na. Sisikat ka agad nito. Okay. First clue natin, pang mayaman po ito. Oo, pang mayaman talaga, promise. Pang mayaman to. Oo. For 100 pesos. 100 pesos. Face mask daw. Face Face mask. Ay, hindi. Hindi po. Malayo. Yan, kunanan ni Say Longganisa. Oh, Wow. sige. Say, paki-deliver na lang ng Silver ganisa. watch. Ayan, Ito. paki-research na lang po sa Google. Ayan. Tinatanong pa sa amin. Tinatanong pa talaga sa Iba amin. talaga no pag presyong hindi pang masa. Oo. Ito po ay presyong pang Rolex watch daw, Pandora Wings. Grabe naman Hindi yung po. Rolex. Nako, pangarap ko magkaroon nun, Rolex. Kahit Ayan. Sige. Ang shape nito, second clue natin, may shape siyang square. square. Square, maliit. Maliit na square. Okay, maliit na square. Ayan. Clue pa, Kuya, Kurikor. 925 silver ring. Ray-Ban. Ray-Ban. Haan. Hindi yan. Grabe yung Rolex, oh. Dapat charger na nyo. Yun nga eh. Sana all na lang talaga pag meron ka nito. Ayan. SD card, haan. Earbuds. Medyo malapit-lapit na doon. Sabi smartwatch. Pero itong smartwatch parang pwede din to, no? Pwede siya maging clue. Clue pagka, pwedeng ano eh. Pwede. Malapit-lapit na din doon eh. Ayan, eto. Ayan, iWatch. Oh. Ayan, isa pang clue. Pangatlong clue Smartwatch, partner. gold necklace. Pangatlong clue partner, nagpapasaya. Eto na nga, may nanalo na. Ayan, Ayan, meron na oh. si Ma'am Pel Tabangin Colomna. Colomna, ayan. AirPods, tama. Grabe. AirPods. Grabe, nagdaras na nga napugtuan ng AirPods. Kaya nga. Ayan, AirPods. Eto Sana po all yung may AirPods. Baka naman pwedeng Apple. AirPods, oh. Baka naman amigo. Uy, baka peke. Uy, hindi ah. Hindi to peke. May charger nga. O, tignan mo. Baka naman amigo. Oo. Yun na lang bayad namin dito. Eh, ayaw lang niyang ibigay kaya sinasabi niyang peke eh. Sus! AirPods. Ayan. O say, yung yung longganisa sinabi mo, paki-deliver na lang dito sa Kabsat Channel. AirPods po ito. Saan ba located to, Jeff? Yung Itong Kabsat Channel. Pagpandayan. Pagpandayan. O, alam mo na say malapit lang. Muna ni Say dito eh. Ayan. Yun naman pala eh. Say, yung longganisa dyan Kaya medyo naluton ah. Within na po eh. Ayan. Kumpleto pa. Well, long silog. Ayan. Hello kay Say.
earpods. Congratulations, Ma'am Ma'am Pel, Pel Tabangin, Columna. Columna. Ayan. Thank you so much, ma'am. Sabi ni Amigo Alan, mahirap yung kapitbahay namin pero may AirPods, amigo. Grabe ka naman. May AirPods. Ay, naku Baka po. napidot na, men. Baka napidot na lang. Ito Men. naman. Oh. Kaya dumadami kasjay, napidot. Oh. Meron din ako ganun eh. Saan? AirPods. AirPods. Oo. Ay, ako walang-wala. Sa panaginip. Ako, hihingin ko pa lang kay Amigo Bob. Oo. Kaya nga sabi ko kay amigo, ano na lang eh. Yun na lang ibigay na ano eh. Bayad sa atin dito eh. AirPods. Kahit 2 ulit ako nandito, libre. Basta may AirPods. May AirPods ka pero wala kang Apple. Apple, cellphone. Ano yan? Ah! Okay. Okay. Yan, meron na ba? Nag-flash Meron ba? sa screen natin? Parang wala. Wala pa naman. Wala yung pa naman. Gcash. Gcash. Ayan, meron po tayong Gcash dito sa baba. Ayan, meron pong mag-a-appear dyan. Ayan. Meron ba? Okay. Ayan, baka meron naman kayong pa-Gcash dyan para sa amin. Ayan. Ayan. Meron po dito sa baba. Ayan, nandyan po, nandyan po sa baba yung number ko at number ni Clifford. Ayan, Asan ba? nandito sa baba. Oh, nandyan na. Oo, nakikita. Ayun na? Oh, tignan mo. Oh, Asan? nandyan. Nandyan na, partner. Ayan. Ayan. Okay. Nakita ko na. Ayan. Ayan, nakita ko na. Ayan. Okay, ayan. Eto, saktong-sakto yung Gcash po namin. Nandyan Eto? po yung Eto? number namin. And Ay, dito. pag may mga Dito, ayan, no? regalo po kayo sa amin. Ay, hindi. Sa kabila. Wait lang dito. Ayan. Nandiyan. Toing. Ayan. Dito sa may dito, yan. Kaya Okay, pala hindi ko na layo sobra eh. Katapat ko na. Okay, nandyan po yung, ayan. Okay. Ayan. Yun yung mga gusto pong magbigay ng Gcash sa amin dyan. Ayan, thank you so much. Ayan po. Thank you so much po Ayan, kasi lockdown tayo. Ayan, wala kasi tayong mga gigs. Kawawa naman tayo, Kuya Jeff Grabe. Alam mo yun, nung mababasa mo yung yung message sa'yo, tapos sasabihin, Sir, wala pa pong gig ngayon. Oo. Anay ko po. Tapos cancel lahat ng lahat. gigs natin. Gigs, No? wala na. Ayan. Ayan, hello kay kay Chow Kahas. Hello brother, ingat ka dyan. Chow King. Kilala mo? Sakto ba dun sa... Ayan. Okay, pa-shout out kay Ma'am Alice Rivera. Hello, Ma'am Alice. And sino pa ba, partner? Adala ko ng AirPods ka, amigos. Adala ko ng AirPods. Badet Costales. Ayan. Manu, sagmamano ka no, kuna ni amigo Clifford. Ay, ako po, baka hindi ko kayang, lalo na't mag-deliver tayo araw-gabi. Balbalatong kayumet, kuna na ni John Michael Sunyo. Asan? Kuna na, John Michael Sunyo. Kasi sabi niya, mahirap yung kapitbahay namin pero may AirPods. Yan, balbalatong kayumet, kuna na ni John Michael. Grabe naman. Shout out kay Ma'am Grisel Gwen M. Baltasar. Ay, yung ko to yung... Ano ba yan? Pamangkin ko to sa Kabugaw. Ay, hello pamangkin. Hello pamangkin, Crisel Gwen ng Baltasar. Hello sa family mo. And kakanta na po kami ng isang kanta and then after pag-games na naman tayo. Yan, jamming kami ni amigo Clifford dito.
was wrong when I hurt you? Did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? I don't care about the past. I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Out of all the good we had, you only keep track of the bad. Do you know I never really loved her? No, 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 no way. And didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. I must forgive you, and you must forgive me too. If you wanna try that we haven't tried to do, one thing that I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past back anymore. Let's not bring the past back anymore. Thank you so much. It was a nice song by Jed Madela. Thank you so much. And ayan. Ayan, nag-send si Ma'am Mabel Ramos Perino ng 45 stars. Yan, Wow. maraming salamat sa 45 Thank you so stars. much po. Yan, Gcash din sana. Para Oh, sa sa amin. Gcash din sana Para sa amin. amin ni Clifford. Eh. Oh, pangtawid gutom program lang po. Pero sa totoo lang, Kuya Jepo, niya, no? Doble kahit tayo ngayon. Sobra-sobra. Oo. Kasi- Kailangan mo talagang kumayod ngayon kahit na MECQ. Gawan mo talaga ng paraan. Kasi Kung madiskarte kang tao, makakaisip ka pa rin ng paraan para Yes. kumita ng pera. Ayan. Ako kung wala akong gig, nag-online selling din kami ni Jamie. Yan, nagde-deliver ako. Siya yung nakikipag-usap and then ako yung nagde-deliver. Maganda nga yun eh. Yung tulong-tulong, no? Yes. At saka, pag may mga friends kayo na, na nagbi-business, supportahan nyo, guys. Yes. Kasi hindi nyo alam, pag kayo din ang nagkaroon ng business, So, susuportahan supportahan. ka niya. Ganun lang yun. Yan, Para umangat yung isang tao. Oo, maganda rin kasi minsan partner kung may business ka, kung kaibigan mo,
maganda rin siguro yung business is business na sinasabi yung nila. walang tawad-tawad, gano'n. Oo, yung walang tawad-tawad na gusto mo ng Pero- half na. Pero may discount. Oo, para may discount pa rin. Ganun. May discount. Wag lang pero barat, syempre. Wag mong baratin yung friend mo. Kasi dapat tulungan mo siyang umangat. Oo naman. Ah, Syempre. sabay kayong umangat, tulungan mo siyang umangat kung may product siya, kung magkano yung product niya, sige, bilhin mo ng ganun. Ako ganun kasi ako Ganun din naman ako kay Jeff eh. Pag may mga binibenta sa akin na mga ganyan, lalo na mga pagkain na gustong-gusto ko. Oo. Kasi Hindi, diba? minsan ayoko rin yung libre, yung Oo. nililibre ako ng business. Mahirap yung ganun. Alam mo ba yung Kuya Jeff, yung pagod? Oo. 200% siguro Yes. ng pagod mapupunta sa lalo na sa mga ganyang bagay, mga essentials na pagkain de-deliver mo. yeah. Lalo na ikaw magluluto, ikaw pa yung mag-deliver. Naku po, Yan. mas mahirap yun kaysa yung nagtatrabaho ka lang ng 8 hours a day. Hindi yun 8 hours lang. Yes. Halos 24 hours. Ilang oras lang yung pahinga mo. Oo, talaga. Ayan, so dapat partner Clifford, sabay kayong maghilaan pataas, hindi yung ibababa mo yung yung kaibigan mo. May mga ganun kasi talaga mga pagkakataon, partner, may Oo naman, may mga diba? ganun talaga. Pero Oo. wag kayong Talagang wag- ramdam na ramdam mo yung tao. Oo. Oo. Wag- Oo. 'Di ba? Ayan. Oo naman. Yan, and of course, sa lahat ng mga viewers natin dyan, salamat. Thank you so Maraming much. salamat po sa inyo ha. Sa GCash po Sa na- GCash may po Yan, tayo dito dito. po. Dito lang. Sa GCash po na ibibigay nyo po sa amin, para sa amin. Thank you so much po. Pantawid gutom. Yan, and of course, minsan partner, tinutulong din natin yung mga yan, yung mga ibibigay din natin. Kasi ako partner, mahilig ako sa mga charity rides. Oo naman. Ayan, Kuya Jeff. itulong natin doon sa mga nangangailangan. Ayan. And of course, Sa mga riders dyan, thank you so much po. Yes. Sa mga nagcha-charity rides dyan, maraming salamat sa inyo guys. yes, shout out Sana patuloy pa rin. Yan, shout out sa riding community sa lahat ng sa buong Ilocos Sur. Oo, yun. Madami. Ayan, so kanta pa tayo ng isang kanta partner, tapos ayan, shout out, ano yan? Proud Iloco Rider. Ayan, shout out sa Proud Iloco Rider na group din ng ating kasama dito, si Sherwin Jake. Ayan, shout out po sa inyo dyan. And sa lahat ng nagpapa-shout out, always be my baby daw. Okay, sige. Ayan. Try natin yan. Always be my baby. Okay. Shout out amin nga coordinator. Shout out amin nga coordinator ni Kong DV Kuya Jeff. Kani Hershey Santa Ana Chong kung lipas na nga nagpa-vaccine. Stay safe, Kabsat. Wow, sana all may vaccine. Vaccine. Hi kay Ma'am Roxanne Rialgo, kay Ma'am Hi, ma'am. Maybel Ramos Perignon, kay Ma'am Kat Mix Nicole. Ayan, sige, ano natin yung request ni Badet. Ayan. Try natin, David Cook. Ayan, baka may Gcash po tayo, Ma'am Badet. Sana all. May Gcash. Para po to kay Ma'am Badet na nag-request. Badet Castales. Ito na po yung request nyo. Baka naman po request eh. Baka naman. We were as one day Ay, grabe. for a moment in time, Nagsayo din. and it seemed everlasting that you would always be mine. Now you want to be free, and so I'm letting you fly. 'Cause I know in my heart, babe, our love will never die. No, you must be a part of me. I'm a part of you indefinitely. Girl,
always be my baby, and will linger on. Time can't erase a feeling this strong. No way you're gonna shake me, oh darling, 'cause you'll always be my baby. I ain't gonna cry no, and I won't beg you to stay. If you're determined to leave, girl, and I will not stand in your way. Yeah, yeah. But inevitably, you'll be back again. 'Cause you know in your heart that our love will never end. No, you'll always be a part of me. I'm part of you indefinitely. Girl, don't you know you can't escape me? Oh, darling, 'cause you'll always be my baby, and will linger on. Time can't erase a feeling this strong. No way you're never gonna shake me. Oh, darling, 'cause you'll always be my baby. I know that you'll be back, girl, when your days and your nights get a little bit colder. Oh, I know that you'll be right back, babe. Baby, believe me, it's only a matter of time. I'm part of you indefinitely. Girl, don't you know you can't escape me? Oh, darling, 'cause you'll always be my baby, and will linger on. Time can't erase a feeling this strong. No way you're never gonna shake me. Oh, darling, 'cause you'll always be my baby. You were always there. Girl, don't you know you can't escape me? Oh, darling, 'cause you'll always be my baby. We will linger. It's gone. No way never gonna shake me. Oh, darling, 'cause you'll always be My baby. Thank you so much. Ma'am Badet, baka naman po. Pinaghirapan namin ni Kuya Jeff po niyo. Baka naman. Thank you so much po, guys. Yan isang kanta pa para sa kanila. Wow! Grabe kakantay mo yan, Mang Jeff. Grabe naman to. Nakakaano yan ang damdamin eh. Here's a song from Biba Bryson. It all came so easy, all the loving you gave me, the feelings we shared. Still can remember how your touch was so tender. You told me you cared. We had a once in a lifetime, but I just couldn't see until it was gone. Second once in a lifetime, maybe too much to ask, but I swear it from now on. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end.
seeing clearly how I still need you near me, still love you so. There's something between us that will never leave us. There's no letting go. We had a once in a lifetime, but I just didn't know till my life fell apart. The second once in a lifetime, maybe too much to ask, 'cause I swear it from the heart. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Never end. The best of romances serve second chances. I'll get to you somehow, 'cause I promise now, if ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. This time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time I'll never end. Grabe naman, Kuya Jeff. Kuya Jeff, uni po. Yeah, thank you so much. Yan, para ka naging aming nagbubuhay na dyan. Yan. Thank you sa mga star sender kay Ma'am Freya Baraga. Yan, thank you so much. Grabe no, 45 Sa stars. 45 stars, ma'am. Yan, maraming salamat. Ayan po. Siyempre, maraming salamat po pa rin sa panonood ng Samiweng Distrito. Yes, Dito yeah. sa Capsa Channel. So, ayan. Ayan, so pag-game tamanin, partner. Ayun, pag-game natin, kuya partner. Ayan, pag-game tamanin. Ayan. Ayan na nga, ayan na. May wagang box. Ayan yung may wagang box natin. Ano kayong laman nito? Yeah, thank you so much sa mga star senders and sa mga GCash senders po natin. Thank you so much. Ayan. Actually, partner, itong mahiwagang box, yan, merong nakasulat dito sa nakasulat dito sa loob. Ayan. Ayan. Tatan pugtuan dami no anya dejay nakasura ditoy uneg iti box. Ah, Ayan. Okay. At mananalo ito ng tumataginting na 100 pesos. Ayan. one word only. One word. Sana all. One word. Amigo, one word to? One word? Ayan. One word lang. Ayan. Ayan, ano ba? Walang clue? Ayan. Paunahan. Paunahan na lang. Paunahan. Paunahan na lang po. Ayan. Ano bang clue natin dito? Ayan, pwede. Paunahan na lang po. Send 45 stars. Ayan. Kung anong naisip nila, ang hirap naman nun. Kung anong, Grabe no. kung anong naisip nila. Yun na lang sasabihin. Oo, yun na lang sasabihin. Ayan na nga. Pero madali lang naman, ti. Oo, madali lang. Sabi clue kuma, sabi nila, oh. Clue ko ma. Oo. Kaya na nga. Clue daw. Yun, Oo. yun na yun. First clue natin. Kaya- Kahit anong nasa isip nyo. Kahit na, grabe naman kayo. May nanalo na. Wala. Wala. Wala pa. Ayan. Asan yung nanalo? Grabe naman yun. Ang bilis naman. Ayan. Angelica Villeda Tabula. Amigo. Ay, amiga na to eh. Babae.
Grabe naman, ang bilis. Kilala mo? Kilala mo ba? Grabe naman, amigo. Kilala. Ayan. Tayo. O baka naman paspasarak yan. Lockdown, Gcash ko na. Ayan, actually, danangabak na po. Ayan. Sino nangabak? Partner na tayo? Sino na tayo nangabak yun? Angelica Villado, Tabula. Ayan, si Ma'am Angelica Villado Tabula. Ayan. Nagpardas meten, dagiti top fan tayo dagita. Okay. Ayan, dagiti Okay top na, fan amigo. tayo. Okay. Oh, di ba? Ang swerte nun, no? Oo. Sasabihin mo lang, amigo, kung ano yung nasa isip mo, yun na yun. Next ulit ha, ganyan din. Parang ang ganda, parang gusto kong magsulat ng ano. ng, ayan. Ano yung susulat mo sana? Yung mga skinny sa ML. Tapos Nilahat mo lahat? isesend nyo sa akin. Sa akin, gusto kong isend nila yung ano, yung skinny link. Kilala mo. Grabe. Etong ano talaga, si Jake talaga. Ayan. Ayan. Kilala daw eh. Grabe. Ayan. Okay, wow, sana all. Kuna ni Sirens. Ayan. Yung mga mahilig sa ML dyan. Ayan, maganda-handa na kayo mamaya. Baka naman, yung skin lang ni Kwan, ni Ling. Tuliling. Ano ba? Sige, kantahan natin. Yan, skin TML man, Kuya Jeff. Ayan, sige, mag-ano lang kayo ng pa-premyo. Ay, baka ano. Ayan. So, kanta tayo ng isang kanta. Magandang kantahin, amigo. Ano, Bella? Paano? Saan ikakabit yan? Ayan, dito. May lyrics ba dyan? Meron dyan, meron. Okay. Sige. Sige, kanta tayo. Kanta tayo ng isang kanta. Pero Para gusto sa ko, kanila. alam mo, gusto ko marinig siya, no? Si amigong kumakanta, no? Ayaw niya eh. Ay, Dapat si ganda-ganda Direk ng boses kumanta rin. Si Chadrick kumanta na dito. Si Sherwin kumanta na rin. Si Amigo Harris kumanta na rin. Dapat Ewan yung, ko ba, napakadamot. dapat yung direct din natin. Kaya nga, napakadamot eh. Oo. Napakadamot. Napakadamot ng boses nito. Kaya nga, ang damot-damot eh. Grabe. Nobela. Ayan. Ayan, para po sa inyo, sa mga sa mga Tignan natin kung kaya pa. alternative fan natin. Mga alternative fan. Ayan, madiyo kaya ti chicken skin, amigo. Ay, i-deliver mo rin dito yan Uy, na. naghimas na Amiga, nagapo. Siren, Mangitugot Sharis. ka tiko pag simutan nga. Wen, suka. Suka, oh. Wen, Makapabisin. samahan mo na rin ng Pepsi. Siren and, ayan, Ken ni Paps. Hi, Paps. Ayan, hello sa inyong lahat dyan na nanonood. Maraming salamat po. Sana all ko na nanito. Mga kapotpots. Mga kapotpots. Mga kapot-pot. Order na kayo ng chicken Order spaghetti. na kayo, chicken spaghetti. Available for tomorrow. Yes. 140 pesos lang po, set. Thank you. Yes, masarap. Masarap yung Hindi, malayo eh. Ayan. Oh, yan. Hindi, meron naman ako dito. Malaki na yan. Oh, sige. Pag yan, ako hindi ko na masyadong kita. Pairam ng salamin, amigo. Pwede? Ayan. Okay, acoustic tayo ngayon. Ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Shout out kay ni Sir Allen Shababa. Tulad mo ba akong nahihirapan, lalo't naiisip ka? Di ko na kaya pa nakalimutan bawat sandali na lang, at aalis, magbabalik at uulitin, sabihin na mahalin ka't sabitin kahit muli.
sa pag-alis, ako'y magbabalik. At sana naman sa isang marikit na alaala, pangitain kay ganda. Sana nga'y magbigyan na ng tadhana bawat sandali na lang. Sumabay sa biglang pagkabahala, lumabis ang pagtataka. Tunay na pagsintang di alintana, bawat sandali na lang. At aalis, magbabalik, at uuliting sabihin na mahalin ka't sambitin kahit muling masaktan. At sa pag-alis, ako'y magpapalik. At sana naman Once again, thank you so much sa mga Gcash senders natin. Maraming dyan in salamat po. advance. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Nga tiname na dyan page yo, Kuya Cliff. Pot-pots po. Pot. Ayan, tignan mo na lang, ma'am. Ayan, nandiyan na po. Order ka. ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. At aalis, magbabalik, at uuliting sabihin na mahalin ka't sambitin kahit muling masaktan. At sa pag-alis, ako'y magbabalik. At sana naman Thank you so much. Thank you so much. Ayan, sabi ni Alan Chababa, hello pare, Lakay Cliff, Tayman magandang dilag. Ayan. Sige nga, Magandang partner. dalag. Oo, parang, alam mo, Clifford, parang yun yung nakatatak sa akin na na parang na kanta sa'yo. Bakit naman, Kuya Jeff? Kasi, Ayan na. Mga kaibigan, mga kabsat, Pot-Pots Delivery. Bukas po may delivery po kami. Around Santo Domingo sa umaga. Tapos sa hapon, around Vegan City po tayo. At saka yung mga karatig lugar pa na pwede nating i-deliver bukas. Paki-ano na lang po, paki-like yung page namin. Paki-follow. At saka paki-share. Maraming salamat po. Tawag nito. Malaking tulong na to para sa akin at para sa amin na bumubuo ng Pot-Pots. So, ayun po. Thank you so much. More orders to come. Chicken spaghetti at saka crispy chicken sandwich po. Hindi po namin tinipid yung mga ingredients na yan. Ang gusto lang po namin, matikman nyo yung luto ko na ginawa ko galing sa puso. So, ayun. Sana magustuhan nyo. Ayan. Yun lang po. Thank you so much. Sa lahat, ayun, alam mo kaya Jeppony, sa lahat ng mga nagbe-message sa akin na nagugustuhan daw nila.
Alos, ang ganda, ang sarap sa pakiramdam kahit Sarap sa kunti. pakiramdam. Kahit kunti lang yung kinikita mo doon, at least sa kanila, masarap yung Yes. pagkain na inaano mo sa kanila, offer mo sa kanila. Maganda, Hindi sayang yung pera. Yes, maganda rin kasi sa business partner yung nasasatisfy mo sila. Oo naman, Yung Kuya Jeff, nasasarapan sila. Kasi pag nag-business ka, dapat quality, hindi lang yung quantity. Oo naman, Kuya Jeff. Hindi po namin tinitipid yung ingredients. I swear po yan. Maaasahan nyo po talaga. Ang Putpots po. Alam nila dito sa Yeah, Kapsa yes. Channel, sila Kuya Jeffony, itong mga staff natin dito. Alam nila. Yes. Alam of nila course, kung- masarap. Kung gaano Thank kasarap. you so- Masarap talaga, guys. Thank you so, so a much. must try. Tikman nyo. Try lang kung anong lasa para naman. Ay, masarap kasi libre. Hindi, Grabe joke. naman yun. Hindi, joke. Hindi, masarap talaga. Masarap talaga. Hindi po yun libre yung ikaw naman talaga. Hindi libre. Ayan. Putpots po. May discount. Sa totoo lang Kuya Jeffony, bukas. Pasensya na po kayo pag hindi po namin na-deliver on time kasi mga po ako lang po yung dalawa lang po kami nagde-deliver. So, alam mo naman Kuya Jeffony, sa pandemic ngayon, ang daming traffic, ang daming sita sa daan. So, pasensya na po kayo sa mga hindi po namin na-meet yung oras ng Yung oras siguro. pagde-deliver. At least po, sa lasa naman hindi naman po sayang yung pera nyo. So, kailangan mo na talaga ng mga kasamang rider, partner. Yun nga, Kuya Yan, Jeffony. lalaki na yung business mo. Sana, So, sana. sign na yan na na marami nang tumatangkilik sa Kaya product nga, mo. gugulat ako, alam mo, Kuya Jeffony, nagsimula lang yan. Parang wala, sabi ko, magpapa-order lang ako 10 persons lang. Yung unang order. May umorder ng 10 orders. Tapos ang push lang ako, Kuya Jeffony. Gusto nilang matry. So, Yes. ayun, yung unang deliver namin, naka 36 orders kami. Wow. So, ayun na nga, nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta at tumatangkilik ng Putpots. Thank you so much, guys. More blessings po sa inyo. Ayan, ay, sige, yan. And shoutout kay Tita Belinda Molina. Yes. Tita, ingat po kayo dyan sa ingat po. God bless. Ayan. So maraming salamat. Yan. So kakanta na si Clifford para sa atin. Ayan, ng isang kanta na request nila. Ayan. Yung magandang dilag daw. Magandang dilag. Yes. Okay. Alright. Clifford Molina. Wait lang. Saan pa yung lyrics niyan? Wala. Wait lang. Hindi nakaano eh. Yan sa mga Gcash senders. Yan. Thank you so much. Oh, sige. Bawat latag mo lahat sila'y napapatingin. Di mawari ba't ganun ang nangyayari sa akin. Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw kita para bang isang talang sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, oh, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala nang ang iba, nag-iisa ka lang, nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tinatanaw kita
para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Tanaw kita para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, ligaya ng langit. Oh, magandang dilag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Thank you so much for requesting that song, Magandang Dilag, para kila Allen Chababa ng Macau. Thank you so much. Mga tropa ko na nasa Macau. Yan. Thank you so much, guys. Kuna na tatay partner ni Sir Alex niya, kababa. Allen Chababa. Ayan, alin siya, baba ko na para kano na gijay magandang dilag dito Sa Macau. Macau. Ang dami. Ayan, Dami ado ko, dijay. Jeff. Ako, sobra. Magandang Dilag. Ayan, ado dijay, ado dagiti foreigners nga ko. Oo, bawasin Sige. na ka doon, Mang Jeff. Tingnan mo. Naku. Amman ah. Ken of course, ang mga paudi dagiti Filipina nga ka nga beauty, di ba, partner? Ayaw naman, syempre, Kuya Jeffrey. Ayan, nasa O sa lahat po nga mga viewers dyan na magaganda, mag-comment na kayo. Sabihin nyo, maganda kayo. Magandang dilag kayo. Yes, ayan. Ayan, maraming salamat po sa mga nanonood dyan. Mga nasa sirok ng mangga. Sirok ng mangga. Hindi lang mangga. Ano ba? Tingnan. Ano ba tong ano natin? Ano ba tong inano natin? Grabe ka naman. Parang... Lagyan nyo naman ng ano, ng papel para maganon namin. Ha? Ikaw talaga. Direct. Lagyan Bago nyo ba yun? Bago? Kaya pala. Okay. So, That's good. Ngayon na ba? Ngayon na. words in the box. Words in the box. Hindi na what's in the box. Words in the box. Ayan. So, hello kay Sir Raymond Pasis Oyando. Ayan, hello sir kay Jessica Maybelio. And John Paul Shenamika Sol. Shout out daw. Ayan. Nashin Danica Sevillano, shout out. Ayan. Ayan si, Ronald Lopez. Ayan, shout out din. Sige, mamaya, ayan, kanta muna tayo ng isang kanta, partner. Ayan. Yan, Eric Clapton. Ayan, Para po sana sa po. ating God, lahat. God, change the world, please. Heal the world. Change the world. Heal the world. Parang heal song. Yan, para po sa mga nandyan po sa bahay, kung stay safe na lang po tayo. Opo. And di tatay latabalbalay tayo, tapnoon tayo nga. Shoutout kay Uncle Ayan. Renny. Renny Bermudez Cajas, and syempre kila pang Tommy dyan sa Italy and Spain. Kay Uncle Simpling.
Yan, yung mga kapatid ko naman dyan sa Tokyo, Japan. Wow. Ayan, hello, shout out po sa inyo dyan. Si Manang Jing and Manang Australia. Yes, change the world. Let's go. Ganda ng kanta yan. I could reach the stars, pour one down for you, shine it on my heart, so you could see the truth. Then this love I have inside is everything it seems. But for now I found, yeah baby, it's only in my dreams. And I can change the world, and I would be the sunlight in your universe. You would think our love was really something good, baby, if I could change the world. Be a king, even for a day. Hi, Direct. I take you as my queen. I have no other way. And our love would rule this kingdom we have made. Till then I'd be a fool, oh, wishing for a day I can change the world, and I would be the sunlight in your universe. And you would think our love was really something good, baby, if I could change the world. I could Change the world. Hi, Kiyon. I can change the world. I would be the sunlight in your universe, and you would think our love was really something good, baby, if I could change the world, baby, if I could change the world, baby, if I could change the world. Woo! Thank you so much. Yeah, thank you so much, Clifford. Ayan, Lodi talaga si Hindi, Clifford. mas lodi ko to. Ayan, Lodi natin si Clifford. Maraming salamat. Okay. Ayan, shout out partner sa mga nanonood dyan sa atin. Ayan, nag-request Ken kakabsat kit medyo mauawan ng tayo ti oras yan. Paubos na oras natin, so Baka- keep on requesting song. 15 minutes na lang. 15 minutes na lang po daw. Oh. Ayan. Chicken sandwich. Chicken sandwich kano ko na ni Ronel Lopez. Ayan. Sige, pagtuan nyo man apo nun niya dito'y nakasurat dito'y box me. Ayan. Okay. So mga bakman dito yan, iti 100 peso load. So dapat ada sharer badge yo kakabsa tayo share you dito'y. Tap no mga bak kayo iti 100 peso load. Yan, asa na yung 100 peso load natin? Nandyan na ba? Nandyan na sa 100 peso load. Ayan. So, pagtuan tayo. Nalaka lang dito eh. Partner, naglaka. Ay, oo. Sobra. Nga po. Kalakaan nga may isang Sobra, abangan. wen. First clue pa lang kay baka kwan.
Baka baka da mga bakid. Yan, first clue. Magkano ulit? 100. 100 ulit, oh. 100 load. Kung ano yung nasa isipan mo, sabihin mo. Ayan. Detoy nga banag, makitam uray din no. Oo naman, makikita mo kung sino yung mga, Ayan. sino, ganyan. Makitam, aglalo dita kalsada. Ay, syempre, madami dyan. Ayan. Nakadado dita kalsada. So, dahil the first clue ta partner. Face shield, papel. Oray dito'y adudtoy. Oray dito'y... Kapsa channel. Ayan, Marami. ado dito'y. Ayan, ado dito'y deto'y. Face mask. Face mask haan. Helmet. Face shield haan. Nga pa'y partner. Ayan. Ay, apo. Lugan. Damit. Basit lang, lugan dito. Electronic device dito Apo. Electronic device. So na. Electronic Ayan. device. Ayan. Sign, silaw. Silaw? Ayan. Ginagamitan rin ito ng computer. Ayun. Oh, kung walang computer, wala rin. Wala, finish na. O, finish na to. Finish. Ito, makikita mo to pag may tawag nito. Ayan. Oh, meron na oh. Ano? Ginagamit to Ayan, pag... meron Asan na. asan? Ayan, congratulations kay Ma'am Amelia Reintegrado Ligaya. Congratulations, Sabi niya ma'am. CCTV yan. Patingin natin, tingnan natin. Ayan. CCTV. Ayan. Okay, mga kapitbahay natin na CCTV dyan, ha? Amigo, yung mga kapitbahay natin dyan, madaming CCTV dyan, eh. Malay mo, baka kilala ni ano. Ayan, dito ba? Dito. Okay na. Ayan. Okay, ayan. Sinulat talaga dito. Hindi man lang sinulat sa papel. Mga ano. Hindi, nagtitipid sa papel. Ano ka ba, amigo? Ano yan? Conserved paper? Ayan ha, sa mga Scratch dyan, yan. mga CCTV natin dyan, sa mga kapitbahay na CCTV dyan. May computer ba kayo? Oo. Yung mga CCTV na ano, mga kapitbahay natin, yung mga chismosa. Hindi, joke lang po. Ayan. Joke lang po yun, ha? Baka mamaya, Wala akong kapitbahay na chismosa. Kaibigan marami. Grabe naman yung kaibigan, Mara. Yan, pati kakabagyan. Ay, Joke. sos, na-spak. Ang joke lang. Ayan. Ha? CCTV. Hindi, CCTV siya. Meron CCTV. Nandito. Meron taglago. Baka Nandito iba yung siya. nasa iyo. Baka iba yung nasa iyo. Kilala mo? Kilala mo? Kilala mo? Ayan. Okay, trending na yung word na yun sa atin. Okay, kantahan natin sila ng isang kanta, partner. Ayan. Congrats, Mayora. Amelia Reintegrado Ligaya. Ayan. Okay, ipa-play na niya. Ayan. Ayan, para kadagiti amin nga single dita. Dito nga next nga kanta. Taas niya na. Okay pa. Talagang gusto mo sa expired na convention. Grabe Ganda kasi- talaga, Lodi talaga yung mga yan. Na-meet ko na yung mga yan sa Bali Park. I lie awake thinking of the days gone by, wishing that you're still here with me, baby. I was wrong, and now you're gone. Please hear this heart of mine. Hear me calling whenever you're around me. I feel different in your arms with the way you touch me. I feel love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. Yan, request na po kayo.
see these tears that keep falling from my eyes, wishing that I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling whenever you're around me. I feel different in your arms with the way you touch me. I feel love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. Yeah, yeah, yeah. Shout out to Jessica Chan Bosque. Hello, Adi. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. All this time. All this time. Thank you so much. That was a song from 6-part Invention para Grabe naman talaga, Kuya Jepony. para kanya yung Awanti Labas na. Ay, nako. Ayan, Ken. Last song. Ayan, thank you so much, Ken. Ay, bang magandang last song? Kuya Ayan, ited mi kanya iti last song. Yes. Ilaw-lawag mi lahing pong dagiti pumaspasok iti screen dito yan ti monitor mi so laeng iti valid. Ayan, sabasabaling amin ti monitor kakabsat ket ayan dagiti duma dati muno na ngem dati monitor mi ditoy iso ti masurot. Yes. Ayan, so ti Tama masurot. yun. Siyempre. So ti kuha na lang data partner ket ti remedyo na lang data dapat napigsa ti internet mo. Oo. Kas laki dapat, ni ayan. dapat naka-fiber. Yan, kas laki ni Ma'am Amelio Reintegrado Ligaya ayan. Napigsa ti internet na dito kinanayon ng mga abak. So Napaspas di internet na. So Grabe. kada Baka siguro naka 2,500 a month. dito ket dapat dito stoplight ko na ket nagpugtuso na partner pero napalabas ti mesa nga kantan. May isang kantan. Grabe naman yun. Ayan. Baka ibang ano na yan. Shout out kay Ma'am Michelle Monses Adolfo. Hello po ma'am sa inyo. Ayan, kadagiti amin once again, kadagiti amin nga... Kadagiti amin nga pupugto. kababagyak dito sa Santo Domingo. Kinahan lang nga ti Santo Domingo. Ti Yes. buong alubong. Hello guys. Ayan, dagiti ka... Ingat, safe. Yes, stay safe po sa Stay ating safe, lahat. Ayan, so here we go with our last song partner. Anya ba dagiti last song natin? Sige, last song bumanlangin. Ha? Okay, Mesapay. Ayan. So, trivia naman tayo, partner. Mesapay nga 100 peso load. Ayan, para kada kay amin. Ayan, dati partner, ket no, kinanayon daw agbuybuya dito Kabsat Channel. Alam ko na yan. Ayan, kinanayon daw agbuybuya dito sa Miweng ti Distrito, ken trabaho ti serbisyo every Tuesday. Ayan, patrivia ta partner, una-unahan dito Okay, sino ti kadwa ni Ma'am Marjo, host ti trabaho ken serbisyo idi last Tuesday. Ayan, kadagiti amin nga
Makaamo, i-type yun di tanta mga ba kayo ti 100 peso load. Dagitik buya, lalo dagitik ko, tough fun. Diba? Yes. Amuda deta. Trivia tayo data. Ayan. Sino? Sino DJ guest tayo? Full name daw, full name. Ayan. Full name. Kahit apelido, pwede. Ayan. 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 Sino ti kadua ni ni Ma'am Marjo pamuspusan iti trabaho ken serbisyo ti Ma'am every Marjo. Tuesday. Iti last Tuesday. Tuesday. Oh. Ayan. Deta, abangan nyo po iti every Tuesday ni Ma'am Marjo pamuspusan. Every Tuesday trabaho ken serbisyo dita ti programa na nga matakel amin projects iti government ken kadagiti amin nga da iti government dagiti agency dita po nga pagpapatangandang of course may relate kadagiti trabaho ken serbisyo ni Apo Kong DV Sabeliano. Of course. Ayan, dito yun eh. Adda na nga bakin. Adda na nga bakin. Sino? Adda na nga bakin. Okay, ayan. Dito talaga top fan ta, partner. Top fan tayo. Wen, isumanin eh. Ay, apo, nagpaspasin. Ayan, nagpaspas. Ayan, am muna. So, Nagpintas agbuybuya. nga napaspas. Agbuybuyaso na kinanayon. Ni Ma'am Grace Jaramillo. Ayan, congratulations. Nanalo ka ng 100 peso load. Nyati answer na ni Bob Gilbert. Ayan. Pwede na yun sa Facebook. Ikaw na yung ano. Yun naman yung ano. Hindi naman nila alam. Ikaw talaga. Ayan. Si Amigo Bob Gilbert kasi ang tawag namin sa'yo. Ayan. So, congratulations kay Ma'am Grace Jaramillo na nga ba kay ti 100 Congrats po, Ma'am peso Grace. load. Ayan. Isuna ti kadwana. Tinakil da dagiti na dumadu mga projects ni Kong Davy Sabeliano. Of course, iti scholarship kada aglalaok. Ken dagiti infrastructure in takil da amin di Tuesday nagbuyan akmet partner dita. Ayan. Nakitak lang kanyak. Ado amin talaga ti matutunan maglalo ni Ma'am Marjo ke very cum laude. Cum laude ken Wow. ayan. Cum laude tsaka pinakasexing ano. Pinakamatalinong Pinakasexing amigo, ayan. di ba? Pinakamatalinong direct sa buong Ilok, sa buong Bicol. Sa buong mundo. Banner, bigyan ng banner yan. Ayan, maraming salamat. And here we go with our last song. Yan, kadagiti amin nga nagbuya kanyami. Thank you, Apo. Thank you so much, guys. See you on next Stay safe. Saturday ulit. Ayan, here we go with our last song. Para kanyayo amin dito, Apo. Ayan, naudi ni Ma'am Catalina Lopez Querubinen. Mr. Scorer, yung last song natin. Sige. Ayan, shout out ulit kay Ma'am Catalina. Ayan. Ada na nga bakin partner pero dapat lang comment ni. Ayan na nga eh. Ayan. Mahina siguro internet talaga niya. Oo. Ma'am Catalina Lopez Querubin. Ayan. Ano na dumang amin partner kay ada na pigsa. Ada ti na kapsut internet. Yan already nomet, already Jay Balay Mikit. Ori naka-fiber kanto pa Mang Jeff eh. Yes. Pa, eh. Agloko-loko pa eh. Ni Sir Glenn Arcano. Hello, Sir Ayan. Glenn Arcano. Hello, Kuya Glenn dita London. Ayan, ang pinakamamahal ni Amigo. Wow. Amigo Bob Gilbert. Ang asawa ni Sana all. ang asawa ni Direk. Ala, sige, bato mo yan. Bato mo yan at mag-walk out ulit ako. Hindi, joke. Ayan. Mahal na mahal namin yan si Kuya Glenn Arcano. Sir Glenn, baka naman. Ayan. Oo, Kuya Glenn, baka naman Gcash dyan. Gcash. Para sa amin lang ni Kuya Jan. Oo, para sa amin lang. Huwag mo nang bigyan si Amigo Bob. Hindi, joke. Hello, Kuya Glenn. Kahit chocolates lang pwede na. Ayan. So here we go with our last song. Thank you so much, guys. Sa Miwenti Distrito, Apo, every Saturday. Yes, abangan nyo. Amiga K. Yan, hello. And of course, ang guest natin ngayon si Amigo Clifford Thank you Molina. so much, Kapsat. Kamukha mo si
para luman. Noong tayo ay bata pa, at ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o cha-cha. Ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng El Bimbo. Kakaindak, nakakaalim, nakakatindig, balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa inyo. Ang buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Come on, sing with us yung mga nanonood dyan. Hawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko Na umibig na tunay. Naninigas ang aking katawan. Lumikot na ang plaka, patay sa kembot ng bewang mo, at sa pungay ng iyong mga mata, lumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaakbay, at dahan-dahang dumudulas ang kamay ko sa makinis mong braso. Come on, Clifford. Sana noon pa man ay sinabi na sa'yo, kahit di na uso ay ito lang ang alam ko. Ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. La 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 la. Lumipas ang maraming taon, di na tayo nakita. Balita ko'y may anak ka na, ngunit walang asawa. Tagahugas ka raw ng pinggan sa may ermita, at isang gabi nasasaan sa isang madilim na eskinita. At ng pangarap ko'y bigla lang natunaw, sa panaginip na lang pala kita may sasayaw. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. La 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 la. Hawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Thank you so much, Thank you so much, Kasamiweng. Kapsat. Thank you so much, Kapotpot. Yan, thank you. Thank you so much, Kapotpots, ha. Maraming salamat. Next Saturday ulit, guys, 12 noon to 2 p.m. Yun. Yeah, thank you so much. Bye-bye, guys. Samiweng Distrito here in Kabsat Channel.
Thank you so much.